Telechubbies! For today's video, magluluto tayo ng chicken wings. Hatiin ang chicken wings sa dalawang parts. Hanapin ang joint na nagko-connect sa dalawa para mahati. After hatiin, ilagay ang pepper, paprika at salt, then i-mix at iset aside. Sa isang plate, ilagay naman ang flour, salt, pepper at paprika, then i-mix. Isa-isang mag-bread ng wings. Make sure na pagpagin ang extra flour. Then, magpainit ng oil. Pag mainit na, iluto na ang wings. Pag golden brown na, iahon at i-strain. For honey buttered garlic, sa isang pan, ilagay ang butter at pag natunaw na, ilagay ang garlic at lutuin. Pag luto na ang garlic, dagdagan naman ng soy sauce at honey. Lutuin for 1 minute at i-adjust ang consistency gamit ang water. Pag okay na, ilagay na ang wings at i-coat. For gochujang chicken wings, sa pan, ilagay ang butter at pag natunaw na, maglagay ng gochujang. Halu-haluin hanggang mag-incorporate ang gochujang sa butter. Pag okay na, ilagay ang wings at i-coat. For cheese sauce, sa isang pan, ilagay at tunawin ang butter. Huwag masyadong i-high heat para di masunog ang butter. Pag natunaw na, ilagay ang flour at lutuin hanggang mag-incorporate. Then, ilagay ang milk at lutuin hanggang mag-boil. Pag nag-boil na, ilagay naman ang cheese. Pwede na itong dip sa chicken wings. Tadaan! May different flavored chicken wings ka na. Best served with potato chips or rice. Enjoy! Until our next Telechubbies cooking vlog!